Ayan, good afternoon, good morning. Dito pa tayo ngayon sa Mercedes Homes. Yan, sa barangay Sorosoro, Ilaya, Batangas po. Ito po yung upgraded na SABINA nila. Yung townhouse, complete finish na po siya. Yan, pasok po tayo. Yan. Sa promo po ni Mercedes, meron po tayong freebies na electric pan. Ito pong gas range. At saka ito pong rice cooker. Ayan. So, ito po yung CR. Ang ginawa nila ngayon po ay isinagad po nila yung CR para po mas lumuwang. Ayan. Sa taas po may CR na rin po yung master bedroom. Palito ito po ay 2 bedroom. Yung total ng downpaymnt is 265,000. Yeah. Payable in 14 months. Kaya sa 5,000 plus na lang po yung monthly. Payables or Ito isang kwarto. yung 260 na yun. Then, Opo, downpaymnt po pangalawang yun. kwarto. Then, Kaya kahit nagbabayad ko pa lang, pwede na siyang lipat. sa CR. I-share kasi ang turnover niya. Kaya, halimbawa, na-turnover po kayo ng Yan. July. August po, start na ng pagbabayad ng amortization. Hindi, yung 8,000 po. Sa 5,000 plus, ito nag-reserve po kayo. Yan po ang SABINA. Yan. Ito po yung mga ongoing construction. Ayan. Kaya lang Sunday po ngayon, kaya wala pong gumagawa. Yan. For more info, you can message me po sa aking Facebook account or you can call or text me sa 0999-821-3735 or 0916229538. This is Pia Corvera po from RCEE Realty. Thank you!